tuling ditak mo yung bakuna, ala pong pilitan. Ala pong pilitan. Ito ang inamin ni Mayor Jay Sagum kaugnay ng estado ng vaccination rollout para sa A2 priority group o sa mga senior citizens sa kanilang bayan. Isa ang San Luis sa pinakamaliit na munisipalidad sa Pampanga. Binubuo lamang ito ng 17 barangay at lampas 54,000 na residente. Nasa 7,000 ng populasyon ay senior citizen. Sila rin ang prioridad ng local IATF pagdating sa usapin ng COVID-19 vaccination. Subalit 17% o 1,254 lang sa mga nakatatanda ang pumayag na mabakunahan. Kabilang sa mga takot na makatanggap ng COVID-19 vaccine ay ang 76 anyos na si Delinia Romero. Nagugat ang kanyang agam-agam sa pagiging epektibo ng bakuna dahil sa nangyaring Dengvaxia scare. Oo. Yun na nga, natatakot ako. Imbes na haba yung buhay ko, baka iikli. Dahil yung mga apo ko, maliliit pa. Gusto ko yung makikita ko naman silang medyo yung mga dalaga sila. Tulad ni Lola Delinia, umatras din sa bakuna ang 75-year-old na si Lola Belinda. Kung ako lang sana, kahit huwag na, para wala naman akong nararamdaman na sa katawan ko. Aminado naman ng lokal na pamahalaan na kakaunti pa rin ang dumarating na bakuna mula sa national government. Noong isang linggo, 297 doses pa lang ng vaccine ang inilaan para sa senior citizen ng San Luis. So, deta pong maka-schedule ang mabakuna niya pong kareta po siya mabarangay, 166 la po. Dapat de mabakuna po inyang Biyernes. Tinangulangan po deta, 166. Pero po, inya pong aldona ning bakuna, dinahalan lamang po din dinatang. Deta pong 66. At ino pong kanya-kanyang dahilan. Nirerespeto naman umano ng local IATF ang desisyon ng mga nakatatandang hindi pa handang tumanggap ng bakuna. Pero iginit nilang ito ang pinakamainam na pangontra laban sa nakamamatay na coronavirus disease. Dahil nga sa kakulangan ng bakuna, maipapasa ang slot ng mga hindi nakapunta sa ibang senior citizen. Sa makatuwid, maghihintay na naman ng panibagong schedule ang ilang nakatatanda na hindi nakarating sa itinakdang araw ng kanilang vaccination. Batay sa May 17 COVID Bulletin ng San Luis, 188 na ang kumpirmadong kaso sa lugar. 18 ang aktibong kaso, 10 ang namatay at 160 ang recovered. Rainiel Pawid, CLTV News.